What's up mga pade? This is Pads and welcome back to my YouTube channel. Ngayong araw, bibigyan ko kayo ng isang quick look ng new model 10kg Samsung fully automatic washing machine. Pero kung bago ka pa lang sa channel ko, huwag mo kalimutan pindutin yung subscribe button, notification bell para updated ka sa mga bago kong video. So paano, huwag na natin patagalin, let's have a quick look to this fully automatic washing machine. This washing machine is digital inverter, so expect mo na mas makakatipid ka sa electricity consumption. And you know what guys? This washing machine has a wobble technology. So after niya maglaba, hindi na buhol-buhol ang pinaglabahan ninyo. So madali nyo na lang siyang maisasampay. Ayos, diba? From look, design, and also a color, it's so premium. Talagang mapapatitig ka sa washing machine na to. Ang ganda! Naalala niyo yung sinabi ko na wobble technology? This pulsito, work on it. Ito ang dahilan kung bakit hindi magbubuhol-buhol ang mga damit na pinaglabahan. And this is filter. Dito na pupunta yung mga himulmol, mga dumi na nakasama sa mga damit na nilabahan. Alright. Let's have a look to the control panel. Grabe, ang ganda. Ang dali lang pindutin. Alright, that's all for today. Sana nakatulong ako sa mga naghahanap ng fully automatic washing machine. Napakaganda ni Samsung, no? Again, don't forget to click the subscribe button, notification bell, and mag-comment ka rin para makapag-usap tayo. Thanks for watching!